Ayan na guys, luto na. Tingnan mo, ang ganda ng pagkakagawa ko ng brownies today. Hi guys! Welcome to my channel. Today's video ay gagawa ulit ako ng another version ng brownies at this time is with oven na. So, panoorin nyo guys ang aking brownies. Ayan, 4 pieces of large egg, 1/2 cup of butter, 1 cup all-purpose flour, 200 grams of choco chips, and 1 cup of unsweetened vanilla. 1 cup of unsweetened cocoa. 3 grams of cooking oil. Then 1 teaspoon of vanilla. So, mag-start na tayo guys. 30 grams oil. Ano natin yung tray. Lagay natin sa tray yung oil. Then, we have to lalagyan. Grease it. Then, put. Lagyan natin yung paper. Lagay. Preparing lang natin ito. Then, after that, we have to beat the eggs. 4 eggs. Katapos, salain natin yung harina, flour. Salat. Ilagay natin yung cocoa powder para isalain. So, i-mix na natin sila dito sa egg. Mix natin. Then gradually, sorry guys, sugar, brown sugar, white sugar. Then mix, strain down. Mix lang. Cocoa, yung flour, yung sugar. Mix again. Just mix.
Then the oil, the butter pala. Put the butter. Then put the choco chips. 저 테이블에 씌우는 거. 저 테이블에 씌우는 거. 그거. 알고 가서. 근데 이거, 다리가 저렇게 이렇게 삐죽하게 돼 있었구나. 이거요? So mga friendship, isit na natin yung oven to 175, 350. 오늘 아침. 네? 오늘 아침에 이거 어머님이 사주시는 거예요. 원피스처럼 막 그렇게 해가지고. 예. Ayan, ang ingay-ingay na naman ng aking mga kasama. Sila na lang nakaka-occupied ng mga voice natin. So, pagpasensya na lang mga friendship. 선생님이 나갔다 와요. 네. 오늘 회전에서 탔으니까. Salamat. I-mix lang mga guys ang lahat ng ingredients na inano ko. Hindi ako maka-ano kanina nung i-mix lang yung mga ingredient, then what do you call this? Ayan, isinet ko na yung oven ng 175 to 350 Fahrenheit. Ayan. Tapos natin may ano yung lahat ng ingredients. Guys, yung sugar pala, actually, ang white sugar is 1 and 1/4 cup at saka yung brown sugar is 1 cup, pero nilesen ko na lang sila ng tigwa 1/2 cup because I don't like very sweet. So, yun. Bahala kayo guys. Iano ko yung recipe doon sa in case na gusto nyong mag-bake. This is very simple lang at saka very delicious. So, I've already mashed, na ito. So, ilalagay ko na dito guys. Tapos kung mix together, what happened to this? Wait lang guys. So guys, any kind of tray na ito ang gusto ko ngayon kasi need ko na itong so dito ko ilalagay siya sa sa tray na square para ready na siya for testing namin to kasi by next week mag-o-open na kami for selling. So kung gusto niyong pumunta sa aming coffee shop, punta kayo dito sa second floor. Sa downtown area lang naman kami. Sa downtown area kami guys. So naka-preheat na yung oven namin. So wait lang.
na maubos, ano natin itong mixture natin. At sana mga kasi guys, yung ako ang ano talaga dito, nagbe-bake sa business na to for sa actually may Japanese siya, may Japanese kaming friend then nakasali, so nagluluto siya ng Japanese cheesecake. Ako naman maraming niluluto kasi ako yung in charge sa pagluluto kung anong menu namin. Ang friendship, kung nakikita nyo itong na isang na siya. Ngayon, lalagyan ko siya. Ayan guys, naka-preheat na yung oven namin. So, wait na lang siya na matapos yung 15 minutes na preheat. So, ayan guys, dati nilagyan ko siya ng raisin. Ngayon naman, slice almond ang ilalagay ko para very, unique yung style niya. Slice almonds. Pakita ko sa inyo ang aking. So, yan guys, ang ating, brownies na ginawa. So, i-bake natin siya for about 15 minutes. So, wait lang natin sa preheat oven natin na matapos. Ilagay na natin yung ginawa natin na na brownies for about 15 minutes natin siyang tawag niya i-bake. Ano ba yun? So, wait lang later, mga friendship. Ayan na guys, luto na. Tingnan mo, ang ganda ng pagkakagawa ko ng brownies today.